turn the lights down low, and with some music on its songs low, baby, we ain't got no place to go. I hope you understand, I've been thinking about this all day long. Siya ang 34 anyos na si Ronnie Kinday Castro kan siyudad ni Legazpi. Ang sa iyang tingog sa pagkanta na sinabayan pa nin gitara. Talaga naman na mapapawaw kang talaga, lalo na kung folk and country music ang sa iyang pigtutugtog. Si Ronnie ang dikit-dikit ng nabibistungon niyan sa social media. Dahil sa pigko-cover niyang kanta na patok bako sa nasa millennials, kundi maging sa Generation X o Gen X. Sa edad noon si Anyos kan mamuot si Ronnie sa musika. Folk and country ang sayang enot na kinabisang mga pyesa. Gikan si Ronnie sa pamilyang musikero. Puon sa iyang tiyuon na nag-introducer sa iya sa folk and country. Dangan ang magurang niyang pareho man padangat ang musika. Yung sinasabi ko na yung musika is napakalaking bagay sa buhay ko. So, kumbaga, hindi ako mag-uusad sa isang araw na hindi ako nakikinig ng music. So, to make it short, si Ron po yung very music enthusiast. Matuwa sa tulong magturugang. Gikan trabaho, asin tuyong may pagkakataon, banding time kan mag-amang Castro ang pagtugtog, na lalong nagpapaugo sa sainda bilang pamilya. Lonely child alone and wild, a cabinet maker's son. His eyes were meant for different work, and his heart was lone enough. He left his home and went his lone and solitary way, and he gave to me a gift I know I never can repay. Quiet man abusive, denied a simple faith. He tried to be a soldier once, but his music wouldn't wait. Yearned his love to discipline, a thundering velvet hell. His gentle means of sculpting souls took me years to understand. Dahil sa pagklase para mientras niyang binutasan ng musika. Ulitan na sa puso niyan pagtugtog, 2011 kan liwat niyang balikan ang musika. We climb our mountains all alone. Focus talaga ako sa music. Kaya dun dumami yung pondo ko, yung mga piyesa, dumami lalo. Kasi halos lahat ng genre, pinag-aaralan ko na. Kasi focus, wala na akong ibang activity. Kasi hindi na ako sumasama sa mga kaibigan, hindi na ako nagiinom. Musika man ang nakatabang kay Ronnie, ngani makataling ka sa bisyo as in depresyon. Buon ka ini, krinear niya nan sa iyang YouTube channel. Nangunyan ang may maabot sa 5,000 na followers. Dakulang kaugmahan man kay Ronnie na mahiling na pigtutugtog sa iyang cover song sa sarong appliance store sa laog nin Sarong Mall. Very nice. So, binitawan ko pa samantala yung gitara. So, hindi ako, siguro for several months, hindi ako naghawak ng gitara. Piano lang talaga. Kaso, na-realize ko na hindi para sa akin to. Hindi para sa akin tong piano. So, gitara ang... Natuto ako. So, marunong ako pero hindi ako magaling. Ngani maihiras niyan sa iyang talento, bukas man si Ronnie sa pagtukdo sa ibang muyaman makaukod magitara. Sa ngunyan, apwera sa folk and country, may cover songs naman siyang relate ng God and Millennials. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayaw? Laging ikaw. Ako'y ginikinaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Di ka bisada. Sa mga gustong mahilingan sa iyang cover songs,
bisitahon sanan sa iyang YouTube channel na Ron Caster Official. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.